Kaino? Ipasama mo tayo. Kaya sana laite. Dati ay mana pagka sabot sa akin ako na yan. Laite haba. Ay nang tapos ito video ay ito iyado niya ba? Tapos sa akin na ba? Imana man nga yung yun. Siya ba na? Siya ito video niya. Ito na ba? Ito video ito. Tek. Ito di ba? Ay yan tazi. Ay, nasindro na o! Hindi na nga Greg! Ay, game over siya. Kaya game ako sa Andrew, ay nasay na nga hindi ko na happy na tro! Imana man yung bag dito daw niya ako rin siya. Kaya punta ako sa tao, hindi lang nga na naman haba! Sa iyaro di ako ko daw siya. Kaya, nang nasabi siya na kayo na! Yaro man diba? Kayo ni. Nang nahay matanda na kami biyagin ni ko na! Ay, kandi. Bunga sa sabong talaga sa hingi ba? Ay, siya tayo. Kayo na siya tayo. Sabong talaga sa sato. Ay, hindi sa gito. Makalo ko kung kumulay ro siya tayo yawa siya. Ay, hindi sa gito. Ba, hindi piro yung sa ko ini. Yaro ni makalay ko ro siya tayo madan. Ay, nang iwan na nang liwada kayo ng Oh, siya tayo ka na ng bahalo. Siya, guys, ang view. Okay, Isaac. Ay, kapag tuloy ka daw. Ay, hay, ang kubera. Siya, do, ngerti ko yun natin. Yaro. Kasi siya view ba siya? Hero. Kagak ni cik kuih roy beje ai. Macam rin ni beje. Đâu đi he. Tahu ke macam ke. Apa lagi view beje. Siya, kuih roy nak ni siya. Nang nakapaganda. Ay, nakapaganda na lagi dito. Ya, ay buja. Saan ba yan? Ya, lagi. Saan ba yan? Siya nga. Promise. Ay, sa kita ang tingnan. Kaya, ibu nga! Ibu nga! Ah, Dalaw! how je? Trang cái lụt nó trang cái gì? Asyik ngamaroy. Cái gì hay gì? Ingay je talis. Trang lụt mà cũng in magang ka magkaya ili dahil. Ay, ito hito ke ba? Hindi. Nangay na, ito lo yan, hay dahil. Ay, ante.